At nagbabalik ng Radio DJ na pwede mo nang i-add to cart ngayong 12/12 sale. Ako pa rin to, mahal, si DJ Kim Chino na talaga nga namang murang-mura lang at pwede mong maging jowa ngayong magpapasko. Huy! At syempre, speaking of pagbabalik, balik na tayo sa ating usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Oo, chinitox na ulit tayo. At syempre, di ba sabi ko sa iyo kanina, ibibigay ko ang 3 pwede mong i-add to cart ngayong magpapasko pero may jowa edition. Sana all. Sabi ko kanina, mahal, recap na tayo ha. Una, add to cart mo na yung mga supplies at pampagana nyo bilang magjowa. Diba? Yung mga pampadulas, yung protection, diba? Ano yun? Sunscreen. Bakit? Protection. Tapos pampadulas. Madulas sa muka. Lusot ko pa, Kim Chino. Yung mga ganong bagay. Di ba? Yung mga pampagana, pampaspicy, bago kayo magbakbakan. Di ba? Yung mga ano pa ba, Boy Pindot? Yung mga blindfold, di ba? Iba kasi pakiramdam kapag binblindfold ka, talaga nga namang hindi mo alam kung ano yung next steps. Di ba? Oy, uso yung blindfold para hindi ka masilaw. So kung trip nyo yung matulog, definitely magandang magandang i-add to cart yung pampatulog. Yan na naman tayo eh. At ang pangalawa, sabi ko naman kanina, mahal, add to cart mo na yung mga favorites ng jowa mo. Ito na yung pagiging thoughtful mo. So ngayong magsisale, definitely kung ano yung nakakapagpaalala sa kanya, 'di ba? Kunwari may makita kang tubo, may makita kang matulis o mahabang bagay na talaga nga namang nakakapagpaalala sa kanya. Bakit di mo bilhin? Kasi it's about thoughtfulness. Small things matters, pero merong factor or impact yun kapag hindi niya expected na ibibigay mo. Kasi katulad ni Kim Chino, favorite ko ang dark chocolate. Pero kapag nag-date kami ng jowa ko dati, nung ako'y inabutan ng dark chocolate, ay talaga nga namang parang gusto ko na mag-sexy time. Ganun yung kilig na nabibigay ng mga bagay na hindi expected ng jowa mo. Kumbaga yung mga favorite things na talaga nga namang tinake note mo, plus points yan sa jowa. Promise. O, ang pangatlo naman, mahal, add to cart mo na ang mga damit na makakapagpapogi at makakapagpaganda sa'yo. Ano yung mga damit na yun? Siyempre yung pamorma mo, panglabas mo, pandate mo. Ano pa, hindi lang damit eh. Minsan yung mga makakapagpa-boost ng confidence mo in general. So yan yung mga common problems na mga ngayon na mga committed. Yung mga nagkaroon na ng relasyon na minsan nag-i-stop at nagiging complacent, kampante, na hindi na nag-aayos, hindi na nagpapapogi, hindi na nagpapaganda para sa partner nila. Very wrong yun. Very wrong. Promise. So, dapat tuloy-tuloy lang. Kung nakilala ka at sinagot ka niyang pogi ka or naging kayo na maganda ka, all throughout, mas magandang paramdam mo sa partner mo na meron ka pa rin excitement, pinaghahandaan mo pa rin kapag magde-date kayo. So, might as well, ngayong may bonus ka naman, Christmas bonus, at magse-sale ngayon 12/12, diba? Bili ka na nung paborito mong pabango na talaga nga naman kapag naamoy niya ay parang nilalabasan siya ng pawis. Yan tayo sa mga labasan-labasan. So, ganon. Diba? Parang si Boy Pindot, ang hilig labasan. Labasan ng pawis. Kasi pawisin si Boy Pindot. Si Kim Chino rin naman mahilig din labasan. Lalo na kapag ako nakakakita ng magandang tanawin, nilalabasan po ako ng magandang ngiti. Palangiti si Kim Chino, aminin nyo. Anyway, mahal, ako'y magpapaalam na. Pero don't worry, susunod na po sina Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa amin, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Haba nun ah.